Pejikor aji bulisam ka tanga prepeg. Asawa kayo nga duwan. Ala! Willing kami iwan ka. Hindi ako willing magpaiwan. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Katawa tayo lahat. Natatawa ako. Ramen broke. Walang pera. Wala na kasi akong pera. Jinginat nga eh. Ala, nabrintasan mo Prepared jibagbagin ng pejikor aji bulisam ka tanga prepared. Gulat ako, may layo. Nag-intabay ka na. Awan garag kwarta. 50 pesos per hour. Ma din. Pagkanak sa to yun. Sugar. Tita asawa kayo nga duwan. Ala. Service. Kaya Ang nga. gaji magardi ko nga yung pabulod ko dat. Dito magtimbaga muna da magayam si ko. Tawa na lang. Tawa na lang as wala na kaming pera. Nandito kami ngayon sa Sitio Lubas, Santa Nabutas. Catalina. Binalonan? Butas ng bulsa. Lubas nakakabutas Kami ng bulsa. napadpad eh. Ay, ayun, oh, Lubas Valley Farm. Ayun. So, garden siya. Mag-picture muna tayo. Charan. Tayo, nagpicturean. Charan. Low budget ang sound effects natin. Uy, nagadayo mo. Si kayo. Garon ma. Ako. Baggarod ang dati ulap-ulap pa Uy, napasubo ka man sa mabating ang kwarto. Isugaro, Jack Tooth. Oh, wait lang. Adi video mo. At kastamay mabaga. Kaya, baba mo, takatawaan tayo. Kita, ibang Wait lang ka na. Natinataman. Oh, sumango ka. 별빛이 내린다. Nagadayo mo di entrance. Banog ako. 6 months later. Awan to kanya kon bilang kon. Ito ka problema. Hindi pa kami nakakalayo dun sa pinanggalingan namin. Hello. So yung labas, yung laman nitong garden, syempre garden nga, flowers and uy, may duyan. Nagdayag picture di duyan. Nag-sightseeing lang kami dito. So ayun guys, tapos na kami sa loob. Sa loob kaya sa labas naman po kami. Yun, hindi na natin mapupuntahan doon. Hindi na namin kaya layo kasi, malawak kasi sa tapos late na kami dito. Late natin pumunta, di ba? Nung oras na kami nakarating dito, tas ang layo-layo pala nito. Dulo-dulo, tas tignan nyo, malapit na siya sa bundok. Kita ba? Malapit na siya sa bundok, guys. So, ilang lakad na, ilang lakad na lang siguro. Naga kami. Bye! Gawid kami. See you in the next video. Bye-bye! Willing kami iwan ka. Hindi ako willing magpaiwan.